Wow. Good morning po. Good morning. Good morning. Good morning. Lahat po na masaya po. Malakbak po muna. Yeah. All right. Wow. Hallelujah. Okay, today, we are so blessed to have with us the man of God. Hallelujah. Hindi na po ito uh, uh, bago sa atin. Uh, talagang uh, uh, grandosong paborito sa atin. Uh, hallelujah. Talagang balik-balik uh, na lang ito sa atin. And we are so blessed uh, sa kanyang ministeryo. And uh, talagang hindi na po ito, uh, ano eh, para paningin ko ito, uh, general na po ito eh. Hindi na po ito uh, yung mga rangkong mga commander lang. Talagang general na talaga ito. Marami na ito mga sinugo, pinasuko na mga, uh, mga, ano sasabihin natin? <laughs> mga kingdoms and authorities and strongholds. Okay? Mga uh, matatapang na mga mandirigma in the spiritual realm, pinabaksat ni Pastor uh, Rica Rika Okay? Uh, marami na po itong nga uh, talagang uh, pinataob na mga gulayat, okay? In the, uh, amen, hallelujah. mga gulayat na mga uh, kingdoms and authorities in the spiritual realms or dimension. So today we, we have uh, uh, Bishop Ray Calusay uh, siya po ay uh, pinagpala. Uh, blessed to have a very supportive, uh, beautiful wife. Hallelujah. Reverend uh, Sinaida Magbanwa Kalusay. Marami pong magbanwa sa kuyo. Pastor Kalusay. Okay. They have three children. Jerry married to Annabel, Ben Judah married to Mabel. And the younger Joseph is still single. I think available pa siguro ito. Hallelujah. They have uh, six adorable grandchildren. Bishop Ray and Pastor Anzu meet each other or uh, way back 1980s at the youth gathering of the Assemblies of God. They had been friends since then. Alright, Bishop Ray is an accountant. After several prayers and seeking the Word of God, Bishop Ray answered God's call for missions, church planting and nurturing pastors. He served the home missions department of the Assemblies of God and was able to train missionaries and church planters for Laos and Cambodia. Last April 28, 2022, he was re-elected as General Superintendent of the Philippine General Council Convention. His current campaigns are Win the World, OHB, and OMG. He challenges the 4,000 churches under the Assemblies of God to focus on discipling leaders, mission trainings, and church planting. Together with his family and pastoral staff, they are operating an online modular school of ministry for church planters called Berean School in Rojas City. He is passionately pastoring Destiny City Church. Kaya co disciples, emerging missionaries, and church planters, let us all welcome. Spread the red sa ating uh, man of God, Bishop Ray. Kalusa! Ang dami-dami niyong -dami pagpapala. Habang nakikini ako sa inyo, sabi ko, sa banda rito naman, Lord, dito naman ibuhos. <laughs> Pero hindi pa tapos ang Panginoon kay Ancho. Palakpakan po natin ang ating pastor at ang kanyang uh, wife. Praise God. Naniniwala po ako na walang accidental events sa buhay ng mga Kristiyano. Whether it is Dark events or bright events, lahat po yan, uh, sinasama-sama ng Panginoon to do good. And so, naniniwala po ako na kahit ang nakaraan 41 years, ay, siyempre, sinasabi ninyo may pagpapala, pero may mga problema Di ba? Diba? Pero natabunan yung problema ng mga pagpapala. Hallelujah! Magaling si Lord. Amen. So, uh, congratulations. And so, halos magkasabay tayo, nag-umpisa sa ministry. 78 kami. So, 45 years na kami, kayo 41. Mas, mas manong kami. <laughs> oh, praise God. Hallelujah. Marami pong mga champion si Lord sa buong mundo ngayon. And most of them are in the age of 70s. Amen? Last time narito ako si Anjo, Palagi siya nagsasabi ng other. Nandyan yung strength, nandyan yung unity, nandyan yung pagmamahal sa misyon ng Panginoon. Only one mission, ang church. Wala tayong konsumisyon. Lahat po ay isang mission lang tayo. Praise God. Amen. With, according to uh, statistics, uh, more than 8 billion people in the world, ang Pilipinas, sabi sa statistics sa US, maliban sa statistics dito sa, sa lokal, 114 na million tayo. Sa US, ang counting nila 116 million, eh kung saan nagmula yung 2 million? Idadagdag nila siguro yung China. But we have a target goal of people in the world 8 billion people and 116 million Filipinos. Yan po ang target natin. Sa so after 41 years, nakita ko po yung, yung traces ng victory ninyo kung saan kayo nagpupunta-punta na. Luzon, Visayas, Mindanao, may US pa, may UK, may UAE. No limit. Sabihin nyo sa katabi nyo, Lord, kukunin mo lahat ng limitasyon namin. Unlimited. Unlimited. Praise God. Amen. Yan po ang uh, I'm prophesying to you. Kukunin ng Lord lahat ng limitasyon niyo kahit edad. Hallelujah. Now, I'd like to read with you Acts chapter 5 verse 40 to 42. Tempted po ako na basahin sa English pero babasahin ko na muna sa Tagalog version. Hallelujah ipinatawag nilang muli ang mga apostol at ipinahagupit. Pagkatapos, binalaan sila na huwag nang magturo, magturo pa tungkol kay Jesus. At pinalaya sila. Umalis doon ang mga apostol na masayang-masaya. Saan ka nakakita ng mga taong ganito? <laughs> Persecuted pa, physically tortured, pero masayang-masaya. Sa Bible mo lang mababasa yan. Hallelujah! Umalis doon ang mga apostol na masayang masaya dahil binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon na magtiis alang-alang sa pangalan ni Jesus. Araw-araw ay pumupunta sila sa templo at sa mga bahay-bahay patuloy ang kanilang pagtuturo at pangangaral ng magandang balita ni Yesu Kristo. Ni Jesus, na si Jesus ang Kristo. Hallelujah. Let's pray. Father in heaven, bless these words to our hearts, O Lord. Do not bypass anyone. Lahat po kami nangangailangan ng, ng pagtuturo mo, Panginoon. Holy Spirit, guide the church. Ang laki po ng pasani namin, ang laki ng ang lawak ng nakikita naming espasyo na dapat abutin sa pangalan ni Jesus. And I pray for Life Church. Sa kanilang 41 uh, year anniversary, Lord, puputok ang mas malalaki pang mga pasabog ni Kristo laban sa karyaan ng kadiliman. At ang liwanag ni Jesus ay makikita ng sanlibutan. Salamat sa iyo, Panginoon, in Jesus' name. Amen. Now, I like to, to tell you na itong isishare ko ito sa inyo ay lesson ko po nung nagpandemic. Pinatigil ang mga services, shutdown, uh, social distancing, pati visitation ng pastor, naging buisitation. Pinatigil. Wala tayong, ano, wala tayong imikan. And for the last, first two years, nakita ko po na may, may plano ang Panginoon na ipakita sa church ang mga parts ng blueprint niya para sa church na hindi natin namalayan para nawala sa atin nawala sa church kaya yung quality ng ng trabaho ng Panginoon nabawasan nabawasan din ang ang bilis ng trabaho ng Panginoon dahil nawala itong mga mga elementong ito So i-describe ko sa inyo tatlong elemento napakalaking elemento po na nasa early church na ngayon pa lang natin uh, binubuklat binubuksan at uh, binubuksan natin ating puso na i-welcome natin itong mga elements na ito dahil parang nagkontento na tayo na wala ito sa church. Kahit na tayo na na baptized ng Holy Spirit kasi itong Acts chapter 5 na baptized na po sila ng Holy Spirit Acts chapter 2 pa lang. So they have power and yet they are being resisted, opposed, persecuted and the devil tries to make their their work difficult. So itong tatlong bagay na ito yung isa-isahin ko sa inyo. Ang number one element na medyo nawala sa uh, ilang ilang libong taon and yet during the pandemic pinakita ng Panginoon na ibalik ito at ito talaga yung nakikita nating blueprint sa New Testament. Sabi dito sa verse, verse uh, 42, every day, both in the temple courts and from house to house, they did not stop teaching and proclaiming the good news that Jesus was the Christ. Ito mga elemento ng early church, tatawagin ko itong the fast and furious church. Ah, uh, wala lang dito si ano, sino yung kalbo na ano, artista? <laughs> si Vin Diesel, wala lang dito. Pero nandito yung mga tigasin ng mga alagad ng Diyos. Amen. Number one element is that it was an everyday church. The early church was an everyday church. Let me say that again. The early church was an everyday church. Let it sink in for a while. Sabi ng background ng text na ito, the disciples started to uh, preach the word of God non-stop with healings, with deliverance, casting out devils. They were a fast and furious church. Pero kinalaban sila. And that they, will they were arrested. And during that time, alam po ninyo yung church, wala pong incorporation papers. During that time, the church has no political favor. Walang politiko na may pabor sa kanila. During that time, they had no friends. They had no manual. Wala mga manual eh. They only had a scripture. They had no strategy plan na iniwan ni Jesus na nag-distribute si Jesus ng manual itong gagawin ninyo. Wala. They were starting with zero. But they only have the presence of the Holy Spirit in their midst. Wala silang uh, system. Ang nakita ko lang, they organize when the need arise. They organize when the need arise. Sa ngayon, parang kung, kung walang masyadong organisasyon, parang lausian. Pero sa kanila, wala. Wala rin silang uh, financial program. Sipin nyo, wala silang mga bangko, walang deposito. Wala silang nag-promise na supporters. In fact, yung supporter na nakita natin kwento dyan before this story, ay nandaya pa at nagsinungaling sa banal na Espiritu, namatay pa. Pinatay pa ng Panginoon sa... Okay na sana yun, kahit hindi niya naibigay ang lahat. Pero namatay pa. So yung... 'Yung kanila talagang trabaho ay hindi dependent sa pera. Pero ang nasasabi dito, even though they were told not to preach anymore, huwag na ninyong i-preach itong pangalan na ito, they were still continuing it. It says, every day. The devil the, the, uh, wants them to stop. Pero sabi dito, every day they did not stop. The church in those days were unstoppable. They were uncontrollable. They, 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 it, it was a church that cannot be silenced. You cannot make the church silent. Ito yung blessing ng difficulty at persecution po sa church. Ang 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 napakasaklap na history ng church na nag-slow down, naging tamad ang mga believers, naging cardinal ang mga believers ay sa panahon na walang persecution. You can trace that in history. There was a time of of full uh, civil prosperity sa mga mga nations in those days to mga 3rd century 4th century hanggang sa middle ages ang prosperity ng mga kingdoms sa mga nations ay ay malaki po batatag the church as well went with them there was a time na sabi ng panginoon sa church sa Europe at least sabi ng Panginoon, it's time for you to go to the barbarians and evangelize the barbarians. Alam nyo, sa ganang buhay, maraming pagpapala, hindi nila narinig ang urgency ng pagpunta sa mga barbarians. You know what the Lord did? Inutusan ng Panginoon ang mga barbarians na sakupin ang buong Europe. And during the time na nasinakop sila ng barbarians, Naging slave sila sa barbarians. Pati ang mga Christians, well, hindi na naka-escape. Pagkatapos, doon pa lang nang sila ay naging slave sa mga barbarians, doon pa lang sila nag-witness sa mga barbarians. At doon pa lang na-born again ang mga barbarians. Naghintay pa sila na sila ay mag-crisis. Bago sila nag-aksyon. Ito, ganitong situation Acts chapter 5 but the lord hallelujah allowed us to see that the, the, the church in those days that the the furious fast and furious church was an everyday church kahit anong hirap they had the power and authority of the holy spirit with signs wonders and miracles they had the scripture and the gospel story about jesus The testimony of the first eyewitnesses was with them. They had only each other and a very strong brotherhood was with them. The leadership of humble leaders called apostles was with them during that time. And they did not bother with the persecution. They would say, we would rather obey God than men. Alakpakan po natin ating Panginoon. Next the element po sa kanila, makikita natin dito that they are not only an everyday church, they were an everywhere church. Everywhere church. Sabi dito, in the public places and from house to house. That's good. But it tells us that the early church was not even tied to a religious chapel or building. They had no property. They bought no property at all. Sa, sa, sa loob ng 300 years, ang church ni Jesus in history, wala pong ari-arian na kagaya ng uh, mga properties po natin. Nag-incorporate po tayo. They had nothing. They had none. And they were forbidden to go even to the temple courts. Doon sila inaresto. Kinulong sila. Pagkatapos, tinulungan sila ng angel. How many of you know that angels are still active? At binigyan sila ng kalayaan. Nang malaya na sila, balik pa rin sila doon sa lugar kung saan doon sila naaresto. What kind of uh, craziness is that? Huh? Sabi ko kanina kay Sister Lut na kung tayo nagpapayunir, Lesson ko to, Ancho. Lesson mo rin ito. Nakita ko to sa iyo. If you are in the pioneering, you set the rules. Wala nga rules eh. <laughs> sabi dito, in public places and from house to house, Jesus told them when he was here, sabi niya, you go to this place, find a man of peace and stay in his house. At kainin mo, kagaya ng ginagawa ng mga Pinoy na Pastor ang lahat ng binibigay sa'yo. Eat whatever they give you. So it was an every, everywhere church, and the church therefore happens everywhere was to them like a trap, but they are not afraid to be trapped and to be persecuted again and again. They were not giving up their meeting together. They were determined to meet together anywhere. Wherever they find people, nandun sila kung saan may tao, doon sila. Sabi dito sa Acts 17, 26, From one man, he made all the nations that they should inhabit the whole earth. And he marked out their appointed times in history and the boundaries of their lands. God did this so that they would seek him and perhaps reach out for him and find him though he is not far from any one of us. Ang pagkakasabi dito, God is the one who uh, determined where people will live. And then it says, na ang purpose ng Panginoon ay they will seek God. Listen, people will seek God wherever they may be. Whether in the restricted places po, God has already designed that they will be seeking God. Nagpadala po kami ng 17 uh, teams sa Mindanao para i out po ang M's. Ang ganda po ng ginagawa ng Panginoon mga resistant na mga tao noon ng kaisipan natin, ayaw silang para imposible silang uh, abutin ng Ebanghelyo, inaabot na po sila ng Panginoon. Dahil ang pagmamahal ni Jesus ay walang limit po. Hallelujah! So everywhere, every day, silang church na New Testament church. During that time, they, they did not have any rituals, no religious implements, no, ano nga yung umuusok? Walang ganon. Wala silang mga mga gadgets. No no uh, ceremony. No pulpits. No altars. You know what is this, this verse is telling us? That God is not confined to a place. He is everywhere. Hallelujah. God is everywhere. He can save people everywhere. It was everywhere. Sabi ng Panginoon natin, In Jerusalem, Judea, Samaria, and the ends of the earth. Uh, sa mga missionary uh, conversations po, may mga times na sinasabi ng mga missionary bilang report. There are places, these are the list of places na closed door. Ang tawag na closed door. Alam po ninyo, nakikinig lang ako sa mga reports na ganyan, pero eh, siyempre nintindihan ko naman yung ibig sabihin na cl closed door. Pero hindi talaga closed yun. Sa palagay lang natin, restricted. Pero nung nagsabi si Jesus na go ye into all the world, wala nang door sa world na sinarahan ng Panginoon. Binuksan niya po ito. And if he opens the door, nobody can shut the door. It is open. So the, the church in, in the New Testament was an everywhere church, everyday church. Ibabalik yan po ng Panginoon sa atin ngayon. Yan kung maghahanda tayo. Handa na ba tayo? At number three, the early church, Fast and Furious Church, was everybody's church. Hindi lang hudyo. The Samaritans were saved in Acts chapter 8. The Gentiles were saved in Acts chapter 10. And then the door was opened. Hallelujah. Ang Samaria parang tulay. From tulay, na cross nila over, the Gentiles opened up the door at tayo dito sa Philippines na abot ng Panginoon. It was an everybody's church. Pag sinabi natin everybody, lahat po ng born again ay nagsaserve. Wala ako nakita sa Bible na exempted sila from serving. Lahat po ay mandated to serve the Lord. Tingnan niyo yung Acts chapter 8. Kasi matagal na sila sa Jerusalem, ilang dekada, ilang taon na. Sabi nga nila, siguro almost one decade na sila sa Jerusalem, hindi pa rin sila lumalabas. At mega church yun. 120, nadagdagan ng 3,000, nadagdagan ng 5,000. And every day added to them was multitudes of converts. So sabihin na lang natin, mga 15,000 sila sa Jerusalem. Hindi sila lumalabas. Alam nyo nangyari sa Acts chapter 8? Binaliktad ng Lord ang Acts 1.8. Okay? laging Acts 8.1 hanggang 4. At sabi diyan, the persecution was so uh, uh, strong, lahat po ng believers were scattered from Jerusalem except the 12 apostles. So yung primary 12 ni Jesus, yun po lang ang natira. Sila yung pinadala pero nagstay. Samantalang yung mga miyembro, sila yung miyembro, sila yung pinadala. Pagpasahin nyo. Binaliktad ng Panginoon. And then in verse 4 it says, kung saan man sila napadpad, they preach the word. It's one of them. 15,000 people preaching the gospel outside Jerusalem, Samaria, Judea. Pagdating sa Acts chapter 9 verse 31, sabi niyan, there were now churches in Samaria, in Galilee, and in all Judea. And then the rest is history. Kasabihin ko sa inyo, taktong elements po ito. I am committed to the Lord na kahit pandemic man na times o hindi pandemic, I will try to recover this and bridge this to the church. The church of Jesus should should recalculate. Kasi ang blueprint po, nalilimutan natin. Nakakahiya po sa Panginoon na Sunday lang tayo nagsat-church. Sorry po. Punta kayo doon sa Dubai, ang church doon hindi Sunday, Friday. So why not? Nandatayo ngayon sa final days. In order to finish the evangelization of the world, we'll go back and utilize these three major elements under the power of the Holy Spirit. We will commit to become an everyday church. We will commit to become an everywhere church. We will commit to become an everybody church. Hallelujah. Black and yellow, brown and white, all are precious in his sight. Hallelujah. Cross cultural. Lahat po, black and white, cross-gender, male and female or equal will be used by God. Cross education, cross-economic side, lahat po na yan ay Bababiliwalain ng Panginoon, gagamitin niya lahat ng na-save ay mag-serve. Lahat ng save ay mag-serve. Kaya po, the Lord will rise up leaders na multiplier leaders. Mumultiply nila yung mga membro na mag-develop ng skill and competency and boldness. Hallelujah. To preach the gospel of Jesus Christ. Kasi tayo mga Christians, one message lang tayo eh. One message. Basahin niyo ulit ang Bible. Wala silang ibang mensahe na mga, kung ano pa nga mga topic-topics nila. Isa lang ang topic nila. Jesus! Nakukonfuse pa ako sa theology. Nag-aaral pa ako ng theology. Natuturo ako. Nakukonfuse ako kasi pag binasa ko sa Bible, wisdom. Okay? Power. Sino yan? Wisdom and power. Si Jesus yan? nasa iyo si Jesus may wisdom ka, may power ka. Hallelujah. Hindi po yan impractical. That is the truth in the New Testament. I don't know why people make the distinction. But I am already 73 years old and I am facing the Lord one of these days. I will proclaim to you that the early church is an everyday church. It is an everywhere church and it is an everybody church. Hallelujah. Walang discrimination. Sino sa inyo naniniwala na gagamitin kayo ng Panginoon? Let us all stand. Let's just stand. Let's just say and declare today, based on the testimony of the Scriptures, the early church was like this. It was an everyday church. Kayo na magawa ng practical applications niyan. Every day, you wake up, you are ready to face the devil, Hallelujah. You wake up, you are ready to preach the good news of Jesus Christ. You wake up, you are ready to lay hands on the sick and the sick shall recover. When you wake up every day, it's a daily church. You sing to the Lord every day, Hallelujah. Sabi ng Bible, encourage one another on a daily basis. Sabi ng Bible, souls were added to the church daily. Hallelujah. It was an everyday activity. Walang schedule, schedule pa nga. Let's do this. Amen. Amen. You raise your hands to the Lord and say, Lord, sorry that I used to designate only one day in a week for, for church. Now this is an everyday church. Whatever they may say, crazy things have been done already in the I pray, Lord, sa lahat ng mga leaders na naririto, lahat ng mga fathers ng household, let there be church in every household, O Lord, of every family saved. Let there be a nurturing of the Spirit in their homes and in their house in the name of Jesus. Let there be signs, wonders, and miracles in their homes and in their house, O Lord. The neighborhood will see and they will glorify Jesus. The neighborhood, the nation will see that Jesus dwells in the houses of the believers. For as for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Hallelujah! Thank you, Jesus. Here I am, O Lord, send me. Here I am, O Lord, let me be an advocate of an everyday church. Nakita namin ito sa pinalabas kanina a celebration that daily things are happening in life's church. Let it continue, let it, it increase, let it progress in Jesus' name. And also, that we will be an everywhere church. Hindi lang yung nalistang mga towns and cities. They are still unlisted, forgotten places, Lord, that Jesus needs to be honored. Hallelujah. And Lord, I pray that we will not discriminate anymore young and old male female hallelujah everybody with souls hallelujah will be saved those who call upon the name of the lord will be saved use every talent here use every person here gamitin mo po sila paginoon in jesus name we pray amen